cucumber in just 2 ingredients lang po. So, gagawa po tayo ng omelette with cucumber. So, let's see po kung maganda po at masarap pa. So, iti-taste natin yan mamaya. So, yan. If you like this video, let's see the thumbs up and subscribe. And don't forget to hit the bell button para lagi manood kayo sa ating mga latest video. So, tara na! So guys, as you can see, mayroon na po tayong cucumber dito. Binalatan na natin. Ayan. So, kakat po natin siya ng, ng half. Then, remove the skin. Remove the seeds. Ayan, remove the seeds. So, yun nga guys, magsimula na po natin magluluto ng omelette with cucumber. So, ayan, prepare na po ako sa kawali. Yung kawali ko talaga, yung sting, hindi talaga natatanggal kahit anong gawin ko. Brush mo. Then, ayan, nakikita nyo na po, ay ang ating cucumber ay soft already. So, i-add lang po natin ang ating 2 eggs sa ating cucumber. So, aantayin lang po natin. Then, gagawin lang po natin siya scramble egg. A few moments later. So, ready na po ang ating scramble egg with cucumber. So, ayan, pwede na po siyang pang breakfast or lunch or dinner. So, ayan na po siya, ready to serve. So, if you like this video, just give me a thumbs up and subscribe. Bye!